Magandang araw mga ka-Basa, Kabataang Nagbabasa. Halina at simulan natin ang araw ng pagbasa kasama si Teacher Gracia. Mga tunog ng mga titik na katinig at mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa katinig. Mayroong 23 titik na katinig. 8 sa mga titik sa alpabeto ay hiram na salita sa Ingles. C, F, J, Q, V, X, at Z, at ang N naman ay hiram na salita sa Espanyol. Katinig o ang consonant. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, N, NG, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Sila ang bumubuo ng mga katinig. Halika mga kabasa at alamin natin ang mga tunog at halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa bawat titik nito. Letrang B. Tunog B. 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 Baboy. Bola. Letrang C. Tunog K. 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 C. Car. Cactus. Letrang D. Tunog D. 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 Damit. Dahon. Letrang F. Tunog F. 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 Fish. Fries. Letrang G. Tunog G. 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 Gamot. Gagamba. Letrang H. Tunog H. Hari. Hipon. Letrang J. Tunog J. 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 Jacket. Jeepney.
Letrang K. Tunog. K. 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 Kandila. Candy. Letrang L. Tunog. L. Lapis. 5. Letrang M. Tunog. M. Mangga. Mata. Letrang N. Tunog. N. Nanay. Nota. Letrang N. Tunog. Ny. Enye. Jalapeno. Cariñosa. Letrang NG. Tunog. NG. Ngipin. Ngiti. Letrang P. Tunog. P. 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 Palasyo. Pagong. Letrang Q. Tunog. Kwa. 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 Q. Queen. Quezon. Letrang R. Tunog. R. Radyo. Repolyo. Letrang S. Tunog. S. Saging. Sapatos. Letrang T. Tunog. T. Talong. Tinapay. Letrang V. Tunog. V. Van. Vinegar. Letrang W. Tunog. W. Watawat. Walis. Letrang X na may tatlong maaaring tunog. X, S, X, X, S, X, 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 xylophone, X-ray. Letrang Y. Tunog. Y. Y. Yoyo. Yeso. Letrang Z. Tunog. Z.
Z. Zebra. Zipper. Letrang B. B. Letrang C. K. Letrang D. D. Letrang F. F. Letrang G. G. Letrang H. H. Letrang J. J. Letrang K. K. Letrang L. Letrang M. M. Letrang N. N. Letrang N. N. Letrang NG. N. Letrang P. P. Letrang Q. Q. Letrang R. R. Letrang S. S. Letrang T. T. Letrang V. V. Letrang W. W. Letrang X. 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 S. Letrang Y. Y. Letrang Z. Z. Hanggang sa susunod na pagbasa, mga kabasa. Hanggang sa muli. Paalam!